guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng cream cheese gamit lang ang 2 ingredients. Kailangan natin ng Nestlecream, 2 pack of Quickmelt cheese. Yan lang ang kailangan natin. First, i-chop lang natin into 3 ang ating Quickmelt cheese. Then, sa isang pan, ilagay natin ang ating Nestlecream. At ilagay natin ang ating Quickmelt cheese. Haluin lang natin hanggang sa matunaw ang ating cheese. Pwede natin itong gamitin sa ating milk tea or pwede rin sa ating samgyeopsal. Ganito ang hinahanap nating consistency. Pag ganyan, okay na siya. At ayan na ang ating cream cheese. O diba, ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!